Hello, good afternoon. Good afternoon. Good afternoon. Ayan, nakawag namin lang natin. Initiating sound check. Preparing and initiating bass test. Bass test. Bass test. Bass. Bass test. Preparing and initiating vocals test. Quality ang high, quality ang mid, quality man ang low. Pero ang operator, wala quality. Abaw, swerte. DJ Christian Live. Preparing and initiating treble test. Hello. Good afternoon, guys. Ayan, nakalive na naman lang natin ngayong araw dahil ang nakarang araw ay Sound check now super complete. All systems are ready. busy natin. Ayan. Super busy. Busy ang lingkod na super dali. Kahit itong ating pabayaan natin. Kaya naman, ngayon araw, mag-live muna tayo dahil hindi pa tayo busy. Ayan, may dawag shout out Dam Alcira TV. Maraming salamat po sa iyong first before kahit itong pindutan ko dito sa aking content nakalimutan ko na. Haha. Ayan, mega love shout out Mr. Dam Alcira. And siyempre, meron ka na po jacket. Salamat sa pagdalaw mo sa LSO kagabi, Ayuda. Ganyan talaga. Ganyan talaga. Sino ba naman? Kundi tayo lang naman. Ang mga vlog ko nagbabakas sakali ay mag-trending. And syempre, ang pinagtutunan ko ng pansin ngayon ay mag-live sana. Kaso, medyo nag-busy tayo. Ayan. Baka naman idol, pa-ayuda naman. Oo! Baba mo link ko, friend. Ayuda. Dahil ikaw, ang first. Try natin. Teka lang.
ko. Kasi gamit ko yung ano eh. DJ Ray Cobbs. Ayan. Malayo na ba? Ayan na. Pababa na lang po ng yung link dyan. Search. Ayan. Dadalawin ko. Yung bahay. I'm sure mas malaki pa yan kaysa sa bahay ko. Okay lang. At least, tulong-tulong naman tayo. Ayan. Ay, hindi. Ano lang, kakapareho lang pala yung ano natin. Yung ating bahay. So, ilang ayuda DJ Ray Cobbs. bibigay natin? 1, 2, Game activated. 5. 1, 2, 3, 4, 5. DJ Ray Cobbs Remix. Muna ang maibibigay ko sa iyong alagad. Ayuda. Very, very active too. Very active too. Kahit sa channel ko, very active too. So, ayan. Game. On the way na ang Ayuda. Ayan, nandito ako sa iyong DJ Ray Cobbs. kumain kami kay Ford Food House ng masarap na mami. Wow. So, ayan ang iyong Ayuda. Jam of camera. DJ Ray Cobbs Remix. Siyempre, thumbs up mo rin. Diba? Okay? 1, Ayuda sa'yo. Hindi na ako magbabakata. Medyo matatagalan tayo. Kasi baka kaya dumating. Ganyan ako kabilis. Pero, na to, at least 8 minutes to eh. 3 minutes para hindi ni Lolo. Hindi bawiin ni Lolo. Di ba? Ganyan talaga tayo. Dapat magdikit. Yung dikit na dikit. Ayan. Maraming salamat sa iyo. Bakit ayaw mong mag-bakas, idol? Matatagalan tayo mag-bakas. Sige, kung gusto mo, ibabakasan ko pa eh. Wala pa namang tayo viewers. Bakasan. Ito na ang bakas ni Dalisay. Yan, kita mo yan. Bakas mo yan. Sige, I do. You're welcome. I go. Tagasan ka, idol. DJ Ray Cobbs. Joke lang.
Kapareho kasi itong pinakain. So, ayan, 5 minutes. 5 minutes na akong panood sa iyo. And syempre, may isa na akong ayuda sa iyo. DJ Records exclusive. Another one. Ayan, another one. I'm here again. Repeat. Biglang DJ Ray Cobbs. So, ayan lang pangalawang ayuda. And syempre, baka dahil yan ang gusto mo, okay. This is DJ Records exclusive. DJ Ray Cobbs remix. Tagasaan, ay do. Tagasaan ako. Dan, Alcira. Meron din Alcira dun sa papuntang Pasakaw. Kaya parang DJ Records. parang ano lang. Hindi ko papuntang Pasakaw. Ayan, dalawang dyan na sa'yo, dalawang ano ko. Dalawang ulugay. DJ Records. May pa pa. Activated. I am game. Baka maayudahan mo ako dyan. And thumbs up na rin, sir, sa aking upcoming premiere mamaya. May premiere ako mamaya, 8 p.m. Halos sa gabi-gabi ang aking premiere. Hanggang August 1 ang aking premiere. Pang-tatlong alagad, pre, 39 thumbs up. At pang-tatlong alagad. Game over. DJ Records. Sarap yan. Dami mo naman. Premiere, idol. Yan yung yan yung pinagkabisihan ko, pre. Pinagkabisihan ko, Dam Alcura. DJ Records.
Yan yung pinagkabisihan ko ng halos 2 linggo. I am game over. Halos 2 linggo. I am game over. I am game over. Ayan na ang 3 alagad ko sa'yo. I am game over. I Pang-4, game over. I am game over. wala ba tayong chick? Ay go, chick, chick, Over. chicks ang gusto mo? Madaming chicks, sir. Ang dami-daming chicks. Bumili ka lang sa, sa sentro, yung mga, kulay dilaw. Chicks. Pag lumaki yun, chicken na. Hindi na chicks. Hindi na siya chicks. Pang 40 thumbs up, sir. Sa'yo, pang 40 thumbs up. And, for Ayuda. DJ Raycobs. Ayos yun, I do. Ayos talaga yun. Ay! Wala pa, mga tropa mo, idol. Wala pa eh. Hindi pa kasi ako hindi pa ako nakakapunta sa aming group or hindi pa ako nakakabisit sa aming group chat. Group messenger. Hindi pa ako nakakapunta. Hindi kita iniwan eh. Ayaw kitang iwan eh. Ay, This is a ticket mix from DJ. Or ano na kaya? Wala pa mga tropa ko dahil sila Nontoy to. Ataw. 41 thumbs up sa'yo, Dam Alzira, and 5 Ayuda. By completing this action, you are creating. Ay, hindi ko pa ina-open tong isa kasi gagawin ko tong pangalawang channel. Bali, hindi bakas ito sa yung pang-5 ko lagay. Wala pang dumalaw na tropa, idol. Wala pa eh. This is a ticket mix from DJ. Ikaw pa lang. Di pa ako first. Di pa ako nakakapunta sa GC namin.
Hello, Marilyn! Tumawag po ang Mega Mega Love. Mega Mega Love shoutout sa iyo, Marilyn. Tumawag, kamusta? Kaka-live ko pa lang, alam, dahil maging busy ako ng ilang linggo. Nag-ano ako. Mega love shoutout, Marlene from Dam Altura. Ayan, 42 thumbs up, sir, and Ayuda, sir, sa'yo, Dam Altura. Marlene, mega love shoutout sa'yo. Kamusta? Mega love shoutout sa... Oh, ba't mo dinilay? Haha! Ba't mo dinilay Dam Altura? Siguro. Okay lang, Dalisay. Ayan, Marlene. Ayan, dyan na. Ayaw niya ako shout out. Mega, baka hindi mo alam ano, MLSO. Ano? So, ayan na. Dam Altura, sobrang dikit na dikit ang aking ibinigay sa iyong ayuda. At syempre, mega love shout out daw. Marilyn from Dam Altura, baka mabilis na naman. Ayan, Marilyn, pwede ka pong magbaba ng iyong bahay dyan para naman ma-i-pin natin. Ayan, si Dam Altura, pwede mo po siyang dikitan. Hindi ko po pala siya na-i-pin. 3,000 viewers in the house. Thank you so much. Ayan, Dam Altura, si Marlene Small. Very supportive friend. Yan, Marlene. Thank you sa inyong pagdalaw kahit medyo mahaba at medyo mahaba ng aking hair. Parang kailangan na natin. Ay, ako lang pala. Parang kailangan naman. Dahil magagalit na naman sa akin. Aking... Ayan, mega love shout out sa lahat ng nagpatamsak dyan. Hindi pala malakas bang nalito? Naririnig ba ako, guys? DJ Jansky. Flip on the beat. Anti-droppers, please.
Kalimutan ko na yung mga yung mga kataga. Saan na kaya? Buhay pa ba sila? Hearts pala. Hi, mega love shout out sa 2,000 viewers. Hello, Kamitaw TV Vlog. Kamusta? Hapon na bro. Nasaan ka ba? Kung nasa ibang bansa ka, morning pa lang talaga yan. Pero dito eh 3 PM na dito eh. Kaya ano dito. Ay ano dyan. Sorry. Pwede. Good morning. Morning pa lang dyan talaga. 10. Kung nasa ibang bansa ka. Inagwatan ko ng 5 hours. Ayan na. Dam TV. Kamitaw dan dikit may bakas pa from Dam Alfira. Ayan. Kamitaw TV Vlog. Ayan si Kamitaw TV Vlog. Talagang ano yan. Very supportive friend. Lagi yan nandito sa aking live kahit sa premiere ko lagi BG very supportive friend, no? Ayan, mag-iwan ka lang sir Dam Alcira ng bakas sa kanya para naman kahit kahit anong tawag dito, kahit hindi ka mabalikan ngayon o makikita naman yan sa notification. Ayan, kahit ako yung mga idinikit ko sa iyo, lahat yan makikita sa notification ng iyong cellphone, ng channel mo, ng YouTube studio mo, or sa email ng yung YouTube channel, makikita yan. Kaya dyan yan talaga makikita ang tunay na kaibigan. Kaya naman, upakan natin yan. Upakan na. Ha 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 ha. Malakas bang sound natin? Maraming salamat po sa inyong patamsak dyan at sa pagbisita sa aking channel. Ay! Chill Story TV, hello! Pasensya na, hindi kita na pansin. Ayan, Chill Story. Pwede po kayo ang magbaba ng inyong mga bahay dyan para naman gusto nyo bang ayuda? Ayan, para naman maayudahan natin.
At syempre, kung hindi nyo na kailangan ng ayuda, ah, kung sakaling hindi nyo na kailangan ng ayuda, ako ay nangangailangan po rin ng ayuda. Hindi lang ayuda, kailangan ko, pati whatsoever. Ayan. Kaya naman, maraming salamat sa inyong pagbisita dyan at sa pag-bidji. Ayan. Nandiyan ko ba? Sorry. Ano niya? Parang alam ko na yung niche niya. Niche. Yung ano ba? Yung mega love shoutout Chill Story TV from Dam Alcira and Chills mega love shoutout sa iyo from Kametal TV Vlog. Ayan. Hindi ko napansin agad sila. Chill? Ano na yan? Umalis niya yata agad. Sorry. May jacket ka na, Chill. Chill? Tumilip lang si Chill. Hindi ko pa sinapansin. Ganyan talaga, dapat mabilis yung mata mo. Sa yung mga comments. Kasi pag madaldal ka, tapos hindi mo napapansin, ba't parang wala? Hello? Pag hindi mo napapansin, hello OFW ako! Mega love shoutout sa iyo. Host mga loves, patamsak ko premier, salamat. From OFW ako. Hello, mega love shoutout OFW ako. Salamat sa patamsak dyan at sa pagbaba ng iyong bahay. Siyempre, dadalawin natin yan. At siyempre, hindi lang ako ang dadalaw doon, pati ang ating mga bisita dito. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. Sis, OFW ako, morning from Kametal TV Vlog. Ayan. OFW ako, baka naman mabisita mo po ang ating mga bisita dito na si Dam Alcira and Kametal TV Vlog. And ayan si Elena Vlog. Mega love shoutout sa iyo, Elena Vlog. Meron ka na pong jacket. Ayan. Maraming salamat po sa inyong pagbisita, guys. And syempre, siguro sa Monday, meron na naman po tayong idudugtong sa ating mga premiere. Ayan, ibababa ko pala ang ating mga premiere para naman mapansin nyo. Kayo lang napapansin ko eh. Sarili kong premiere, hindi ko napapansin. Ayan. Mga premiere ko, kawawa naman. Nagpapakonsensya. Ayan, maraming salamat po sa inyong patamsak dyan, guys. Ang dami-dami ko sanang mga premiere kaso walang viewer. Ayan, may upcoming premiere po ako mamaya 8 PM. Baka naman kung sakaling wala kayong ginagawa, pwede nyo pang bisitahin ang aking premiere. Ayan, ito po ang aking premiere. Mamaya, hanggang ano po yan, every night and every... Hello. Nawawala ang ano po. Oh. Hello.
Hello, hello. Hello, wala. Ayan guys, ang aking premiere. Teka lang, basahin ko lang to. Elena. Palablab host, ayan na ang kanyang bahay. Bumaba na ng bahay si Elena Vlog. Ayan, lalablabin natin yan. And syempre, OFW ako, Dan Dikit, may bakas pa sa premiere from Dan Alcira. Ayan, Elena Vlog, Dan Alcira TV, Dan sa'yo. And syempre, nagbaba ng kanyang link. Ayan, Kamitaw TV Vlog. Ay, sino ba ang susunod natin? Si Marilyn pala. Hello, mega love shout out Marilyn, nandiyan ka pa po ba? Ay, syempre, ang susunod nating pin kung sino yung nandito. Kasi, di ba? Para naman happy sila. Ayan, Marlin Sumagpong. Tahan. Teka lang. Mega love shoutout po sa 3,000 viewers. Maraming salamat po sa inyong pagbisita. Dan sa'yo, idol, sa premiere mo. Ayan, thank you so much, Dan Alcira. Maraming salamat po, Elena Vlog. Dan sa premiere mo. Salamat. Tamsak lang, sapat na. Kaya, upakan ko kayo. Dan Alcira, hello, from Elena Vlog. Beautician, ay beautician. Hello beautician, mega love shoutout sa'yo. Maraming salamat po sa pagbisita. Christian 80 Vlog, mega love shoutout sa'yo. Ayan, hindi ako pwede. Ha? Teka lang, jajakitan kita. Huwag ka alis ha. Baka makulot si Salamat sa pag-stay home. 80. Oh. Hello, Jan. Ginoo. Maekohon idol. Maekohon. Oh, ayan ha. Maekohon pala. Maeko. Maekohon, Christian, mega love shoutout sa'yo. Jan, Ginoo, maekohon da ako. Ayan, baka maekohon. Hindi na ba maekohon? Hindi. May jacket ka na. Tagasan ka, Ginoo. Jan, Ginoo ka dyan. Mega love shout out, 5,000 viewers. Hindi ako makabel. Ayan, pwede po kayong magbaba ng inyong link dyan para naman ating maipin at madikitan ng ating mga bisita. Ayan, kung sino po ang nandito pa ka, dito. Magdikitan po tayo dito. Marilyn, smartphone, mega love shoutout sa'yo. Nandito ka pa po ba? OFW ako, nandito ka pa po ba?
And Elena, nandito kayo. Nandito si Elena. Hello, mega love shout out, beautician. Christian, 80, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Kami to, TV Vlog. Baba ka ng link mo, ng bahay mo. Ito talaga si kami to, TV Vlog. Pabigi-bigi lang talaga siya. Ayan. Tamsak Idol, salamat. Johnny, sa banal. Sana all sa banal. Pangalan pa lang, ano na. Walang anong tawag doon. Parang walang kasalanan. Hello, sa banal. Ayan, pa-help banana guys. Thank you. From Christian Vlog. Ayan, baba kayo ng link para naman makipagdikitan tayo. Aray. OFW ako, nandiyan ka pa po ba? Ayan, baba mo yung link mo, yung walang halong message. Elena Vlog, baba mo ang yung link. Buwak. Sarap ng tawa mo, Christian. Elena, thank you. Suklian kita mamaya. Ayan, Elena. Ayan guys, meron tayong na-retain ngayon na si Elena Vlog. Baka naman, pwede po natin pwede natin siyang dikitan. At syempre, lahat ng didikit kay Elena Vlog, huwag po nating kalimutan mag-iwan ng bakas sa kanya para naman tayo po ay kanyang mabalikan. Ayan. Sure. Malabo na talagang mata. Sure Nas Tube. Mega love shoutout sa'yo. Kung hindi ko ilalapit yung mukha. Show must yung basa. Muntik pang maging siomay. Ayan guys. Baka sa Friday, Saturday, meron akong gagawing kalokohan. Parang magpapapansin-pansin lang naman ako sa tabi ng dagat, sa mga beach resort sa Pasakaw. Sa tabi ng dagat, papapansin-pansin ako kasi wala nang pumapansin sa akin. Pumapansin. Ayan tagasan ka. Christian, taga rito ako. Taga Bicol po ako, taga Bicol. Salamat idol sa paayuda mo. Out muna ako saglit. Mag-drive muna ako sa bus ko. Ayan, from Dam Alcira. Okay, Dam Alcira, ingat lagi sa pagdadrive dahil kawawa naman ng sasakyan. Kawawa naman ng sasakyan pag nabangga. Hello? Kawawa naman ng sasakyan pag nabangga. Sira.
Kaya ingat-ingat sa pagdadrive ha. Isa lang ang ating buhay. Ang sasakyan nagagawa. Buhay natin hindi na. Nagagawa, panibago, pero ang buhay natin pala. Tayo makakagawa. Taga Cebu City. Oh, Cebu City, Lapu-Lapu, para ako host. Cebu City ka? Saan ba yung ano? Saan ba yung nandun si ano, yung sumisikat na yun na si Green Soldier. Ayuda, us. No problem, baba mo lang yung ay, nandiyan ka na pala. I-link na pala kita. Mamaya, ayudahan kita. Ay, sige, ngayon na. Kasi medyo ano. Ayun guys, pa-support naman guys sa nakapin natin. Para naman huwag niyo pong kalimutan mag-iwan ng bakas para naman tayo ay kanyang mabalikan. Ayan. Pa-Ayuda. Ayudahan kita. Dali lang akong kausap. Ayuda. Oh, ano ba yun? May bagong pasok ba? Pag lumilipat ako ng may pumapasok. Ay! Hello! Papi Pipo. Hello, mega love shout out sa'yo. Papi Pipo. Max TV. Ayan, wait lang ha. Jakitan kita. Nawala na yung pagbasa. Yan yung yung mga pinag-aaralan ko noon para matuto ako magbasa. Ito. Yan. May jacket ka na, Papi Pipo. Teka lang Alina, Buga. Rabbit Kid. Stories. Hello, mega love shoutout sa'yo. Ayan, everyone. I'm live. Ano ba to? How are you? How are you? I'm good. Thanks. Hello, everyone. I'm live. Hey. Salamat sa jacket, Bruce. Oo, Papi Pico po. Haba naman eh. Yan yung nagsisimula yan sa I, O, U, Ba, Bi, Bi, Bo, Bu, hanggang dumating yung Papi Pico. Yan, dyan ako natuto magbasa. Kahit ngayon, kahit hindi ko pa Papi Pico. Parang hindi ko pa nabasa. Kaya dinahandaan baka magkamali ako eh. Ayan, first 4 hours na lang ang premiere mo, Elena. Ayan, 7 thumbs up and 1 ayuda. Hindi na ako magbabakas ha. Okay lang, medyo maabala tayo. Ayan, maraming salamat po sa inyong thumbs up dyan. And syempre, meron po tayong
pwedeng-pwede po nating siyang bisitahin. Ayan. Isang ayuda para sa iyo, Elena. Wala ang aking signal. Pang-2 na ayuda. Isang dapat tanungin, isang dapat tanungin. Pape pipo po. Ayan, nag-thumbs up na rin sa iyo si Christian Buwag, Papi Pipo po, and Ponpon, Channel. Ayan, may mga thumbs up na sa iyo. Ayan, pang 10 thumbs up, and free ayuda sa iyo. Ano ba to? Elena Buwag. Kamusta Elena? May naging Elena. May naging friend ako noon, Elena. Eleven thumbs up and ilan na ba? 4 ayuda? 4 na ba? Elena, baka ito. Ikaw nga! Ikaw nga, Ate Elena! Ate na, naging ate. Naging ate ang tawag ko sa'yo. Nakita ko eh. Saan ka ngayon, Ate Elena? Daming viewers. Swerte mo naman, daming viewers. Live streamer pa rin. Live pala. Live streamer ka rin, ate. Na. Mahaba, oh. Puro live. Ayan. Ilan na ba? 1, 2, 3, 4. 4 na nga. Nasaan na kayo? Wala na kayo. Padalaw sa live ko. Elena Buwag. Ayan. Dadalawin kita sa live ko dahil naka-billboard ako. Kaya madadalaw talaga ito. Diba? Ayan. 12 thumbs up and 5 Ayuda sir. Ay madam. Laki nga ng channel mo, oh. 2K. Ano, 1.7. Ano na lang, 300. No? 300. At, nagsasahod ka na rin. Sana all.
nagsasahod ka na sa, nagsasahod ka na sa YouTube. No? Kano ba ang sahod sa YouTube, ate? Tapos, ako pa nang ga-ayuda sa'yo, no? Imbis ikaw mag-ayuda. Laki na, binawas ni Lolo. Ganyan talaga, ti. Ganyan talaga yung babawas. Lalo sa mga katulad ng katulad ng mga nagsasahod na. Tsaka mahigpit, mas mahigpit si Lolo sa inyo. Mga nagsasahod na. Kasi review eh. Lahat na ni Lolo, nire-review. Ayan na, done na ang paayuda ko sa iyo, ate. 13 thumbs up and 6 ayuda. Dahil marami pa tayong nakapita. Medyo matagal-tagal lang pagpinta na. Ayan, Ellie de Los Santos, mega love shout out sa iyo. Maraming salamat po sa iyong pagbisita sa aking channel. Pwede ka po magbaba ng iyong link para naman masuportahan natin yan. Oh, may join ka na, tiya. Elena Vlog. Christian, kanina pa ako dikit sa iyo from Elena Vlog. Elena Vlog, Christian. Laki ng binawas ni Lolo. Ako na lang ata naiwan. Nandito pa sila. Bumisita lang sila sa channel ko siguro or sa channel mo. Kasi nandun ko nakita yung mga tamtak nila at mga bakas sa channel mo. Nakita ko rin. Siguro nakita mo rin yun. Tambay lang sa medyo busy na. Papipi, pupu. Haba naman kasi naman. Pop mix na lang ang Pop mix na lang tawag ko sa'yo. Pop mix TV. Nasa work kasi. Pati revenue binawasan. Papi lang. Papi talaga. Iwan ka ng bahay mo, Pop Max TV. Papi talaga. Papi. Ay, parang may katanong. Cute. Papi! Papi, Mix TV vlog. Pag nagkamali ka, isang lang sa Tapos, iwan ka ng bahay mo or ng link mo para naman mabisita namin. Salamat sa pagbisita. Pati. Salamat sa pagbisita, Papi. Ang tao to. Pindot ako muna. Kapindot ako saan. Powered by DJ Bongo Exclusive. Ayan na. Wait lang sa pag ninja ako. Okay. Salamat sa patansak host. Ayan, maraming salamat din sa pagbisita mo, Elena Vlog. Alis ka na ba? Papasalamatan tayo. Ayan, maraming salamat syempre sa mga bumisita sa ating channel.
sumilip at nagpatamsak dyan. Maraming salamat po sa inyong lahat. At syempre, Pat, ayan na, pate. Kaya pala gusto mong pate kasi meron kang pate side pick. Meron na yung jacket, ipate mo. Papi side pick. Ay, side pick pala. Ay. Papi side kick. Ayan, thank you, Zeus. You're welcome. Papi side kick. Papi side kick na lang. Haba naman kasi ng ano. Papi kick. Exclusive. Ayan. Maraming salamat sa iyo, Papi. Sinasanay ko yung ano ko. Yan, bahay ko host. Baby pa. Wait. Ninja din ako. Ay, baka madali tayo na tayo. Ha? Ninja din ako. Ang natana buhay at pag-ibig. Bahay. Ano pa nga? Bata pa nga. Ayan, pang 178 po ako sa iyo, Papi. And 11 thumbs up. And itipin na rin natin. Wait. Ginagawa ko. Ano yan? Engineer ka? My life. My third heart. Pa-share it to us. Saan ka ba magaling? Anong art mo yan? Anong art ito? Ilan na edit mo? Parang hindi nagkakalay ang ating daliri. hindi nagkakalayo sa edad. Yee! Basta team Boyog, Gapauyog. Ay, wait, Lee, official vlog. Mega love shoutout sa'yo. Teka lang po nandito kasi ako sa ano. Wait lang po huwag ka alis. Sorry. Guys, kasi ito na yan. Kaya nakakarating ko sa ibang channel. Ayan. Ano ba tayo? Ay, ang dami na agad. Ay, hindi ko na-defeat lang. Disco Mobile. Hello, mega love shout out sa iyo, Feliciana Runulo. Dikit ko to sa iyo, host. Ayan, maraming, sino ba to? BG ko sa iyo, si Elena Buwangkalan. Here. Ayan, salamat, Elena here. Meron na po yung jacket. Waitly official vlog. Mega love shoutout ho sa mega love shoutout din sa iyo, Waitly. Meron ka na pong jacket. Ayan. Pasensya na po. Medyo layas ako. Pumunta ako sa ating ayan, Elena vlog. I-pin ko po si
ano po yan, si Papi Pipo. Ayan, napakabata pa po ng kanyang bahay. Tulungan po natin siya. And syempre, galing po ako doon sa kanyang, dyan sa kanyang channel. Salamat sa pag-jacket po. You're welcome. Salamat din sa pagbisita mo sa akin. At sa inyong patamsak dyan. 15 tamsak. Maraming salamat. Ayan bisitahin po natin si si Papi Pipopu. Sidekick. Papi sidekick. Ayan. Ang pinaka main channel niya, ayan si yan si Papi Pipopu. Ano to? Dora, hello! Ate Dora! Mega love shoutout sa iyo, Ate Dora. Ano to? Live to. Salamat sa pagbisita, Ate Dora. Ayan, Ate Dora, kaka-live ko lang ngayon dahil alam mo naman, busy ako. Ano? Gawa. Ang gawa ko? Nag-ano ako, Ate Dora? Kada bisita ko sa channel mo na nagla-live ka, kahit nandun ako, medyo mahina lang yung signal, bumibisita ako sa channel mo para naman ay hindi mo kumpunin mo. Arte ko. Kahit ilang araw akong at Dora, ilang araw, 2 linggo yata. 2 linggo akong walang live. Ngayon lang ako mag-live. Mali yung tingin ko. Dapat dyan. Okay. Dito kasi yung hello mga kwento. Who's may saging ka ba? Ano saging? Madami akong saging. Gusto mo? Madami akong saging. Gusto mo? Tamsak dikit. Ayan, salamat sa patamsak. Mga kwento. Ayan, may naghihingi ng saging. Ayan. Hello, mega love shot. Ay. Hello, mega love shout out sa lahat ng nandito sa aking live. Ayan, ipinapakilala ko po sa inyo si Ate Dora Lakwachera. Ayan, pinge saging po. Ayan. Gusto niyo ba ng maraming saging? Ayan. Kung gusto niyo maraming saging, meron ako konti, pero mas madami dyan si Ate Dora. Ayan, ipinapakilala ko sa inyo si Dora Lakwachera. Ang kanyang live stream ay mamaya simula, anong oras nga ba? Damay dyan. Hindi. Ayan, ipinapakilala ko po sa inyo si
Dora Laquachera na nagla-live stream din simula 5 p.m. to 7 p.m. or 8. Ilang oras ba yan? 6, 7, 8. Oo nga. Simula 5 p.m. hanggang 8 p.m. ang kanyang live stream. Live streamer po yan. At kung gusto nyo makarami-raming banana, meron po siyang mga supporter. Ayan, bahala ka na dyan at Dora. Ayan, meron din po akong mega love shoutout sa iyo, Ellie de los Santos. Ayan. Mega love shoutout sa inyong lahat dyan, Mami Ellie. Ayan. Wow, magkakilala pala yung dalawa. Sana all. Sana makasahod na ako sa YouTube. Mega love shout out sa 6,000 viewers in the house. Ayan, and 16 tamsak. Maraming salamat sa patamsak nyo dyan. And meron po tayong nakapin. Pwede po nating dikitan. Napakabata pa po ng kanyang bahay. Ayan po ang ating inaayudahan ngayon. At syempre, huwag po tayong makalimot na mag-iwan ng ating bakas sa kanya para naman tayo ay kanyang mabalikan. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. Tug. Hello, bigyan mo lang shoutout sa iyo, Ellie de los Santos. Ayan, Mami Ellie na rin ang tawag ko sa iyo. Kasi tinawag ka ni Ate Dora ko. Kaya tama lang, Mami Ellie, Ate Dora ko. Ate, nagsiwa pa ako ng mami. Diba? Ayan guys, supportan po natin ang ating pin. Dahil sa nakapin, pasukli. Ayan, from mga kwento. Ayan, mga kwento, mag-iwan po lamang tayo ng bakas sa kanya dahil nagpaalam po sa akin yan na magdadrive lang muna daw siya sa kanyang boss. Kaya maya nandyan na naman yan si Papi Tipo. Haba naman kasi ng ano niya. Tapos iyan, ano niya yan, alagad niya yan, Papi side piece niya yan. Bigyan lang muna, from Dora Laquachera. Salamat sa pabigi. At Dora, dalo ulit ako sa iyo maya. Mag-start mo. I know. Hindi pala ako. Kalimutan ko, hindi pala ako marunong hindi. Ayan, mega love shout out. Chill Story TV. Hello, Chill. Kala ko, hindi ka nang babalik. Ayan, tamsakan po natin si Chill Story TV. Kala ko hindi ka nagbabalik, Chill, kasi hindi kita napansin kanina agad. Pero nadyakitan ko sa Chill. Ayaw kong malamigin ka. Ayan, maraming salamat Ate Dora Laquachera sa pabiji dyan. Thank you. And syempre guys,
Kung nais niyo pong mapabilis ang ating mga bahay, pwede po tayong bumisita sa aking Ate Dora Lakwachera sa kanyang live. At dyan kay Mami Ellie. Ayan, Ellie de los Santos. Ayan, maraming salamat na mga very supportive friend po yan. Si Ate Dora Lakwachera and si Mami Ellie. Ngayon ko lang po na kilala dahil kay Ate Dora. Ayan. Wesley Official Vlog. Ayan, ipin natin yan si guys, dikitan naman po si ang ating nakapin. Napakabata pa ng kanyang bahay. Nasa 170 plus ka lang. Baka pwede natin gawing 200. Ano? Kaya ba natin? Ito kaya ko. Kahit gagawin ko na lang mamaya. Pero syempre, dahil sa tulong nyo, meron tayong maibibigay kay Papi People. Ayan, mga kwento. Ano ka po, baba ka yung link. Baba ka ng bahay mo. Wesley Official, baba kayo ng mga bahay-bahay nyo dyan para naman maipin natin. Salamat Ate Dora sa pabiji. Ayan, pwede po kayong magbaba ng inyong mga bahay-bahay para naman maipin natin at para madikitan ng ating mga bisita at ating mga very supportive friends. Very unique friends. Ano pa yun? Organic friend na tinatawag. Ayan. Mga organic friend natin nandito. Ayan. Maraming salamat sa inyong pagbisita at sa pagsuporta sa aking live. Ayan. Kahit minsan lang tayo mag-live, ay meron pa rin dumarating na suporta galing sa inyo. Ayan, mahaba talaga ang aking hair at may mga puti-puti pa. Halatang tumatanda na. Tayo talaga. Ele de los Santos, mega love shoutout. Mega love shoutout sa lahat. Pwede po kayong mag-iwan ng inyong bahay, magbaba ng inyong mga link para naman masuportahan natin. At syempre sa mga didikit, huwag po kayo ang makalimot mag-iwan ng bakas sa kanila para naman tayo po ay kanilang mabalikan. Ayan, maraming salamat po sa lahat ng bumisita at sa nagpatamsak. Para may delete na naman ako. Ay, i-mute na naman ako. Gusto kong kumanta para may mute na naman ako. Music. Matagal na akong hindi nakakanta. Maikuhon.
Sabi ni Christian. No copyright. Karaoke. Baldado. Karaoke. Reuse. Pwede nga, pwede.
ay sumilip. Golden Star Karaoke. Anong puso ko kung wala ka? Mangangarap lang ba ng isa ang makapiling kay langit sa akin dahil sa pagsuyong nangyari sa akin. Nasaan ka man ngayon, mag-ingat ka sana. Yan ang tanging dasal ng pusong nag-iisa. Unahin ang iyong pag-ibig para sa akin hanggang langit. Bawat ng puso ay ikaw lamang sa bawat saglit. Ikaw siyang ligaya, tanging pag-asa ng buhay ko at wala nang iba. At sana'y laging di magbabago pag-ibig mo at pag-ibig ko.
na akong na sagad. Yare. Takot na akong umibig, ayoko nang maging baliw. Dahil baliw na ako noon pang baliw. Ikaw lang. Search. Search. Filter. Nagkasiwalaan sila. Pagsubok.
lyric. Mataas na kanta pala to. Talagang mapuputulan tayo ng ugat. May kahati pala ako sa puso mo. Tapos hindi ko kabisado yung kanta. Kung kabisado ko, ay, alam na di. Dangaw, dangaw, dangaw. Alam na di. Magbalik at ako'y maghihintay. Magbalik at ako'y maghihintay. Mami Ellie, nagilap shoutout. Parang konti na lang, titika natin. Magbalik at ako'y maghihintay. Pakaslan. Pasaklan. Tatago na lang. Aking pagmamahal. Turistang bilmo ko. Paano na ako? Paano na ako? Ano? Ano ba? Okay na lang. Kala ko wala nang katapusan ang mga sandali ng kaligayahan. Wala sa isip ko na iyong iwanan. Ngunit naging wakas ay pagluhat, pagdurog-dadurog. Isang copyright. Kaso hindi ko alam. Hulaton ko. Hulaton. Mahal kita pero. Mahal kita pero ikaw lang. Magbalik ka at idura ako naghihintay. Manikin. Ay, nakakapagod ganap ng musik. Ayan, habang wala sila, pwede bang ako na lang ulit? Oh, wala. Ano makita? Yagi ko baka sakali
sakaling konti pa. Okay, bye-bye. Baka sakaling konti pang ako'y may daratnan. Kaya sana ay pagbigyan. Karaoke. Na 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 na, one day, mundo. OFW ako, mega mega love shoutout sa'yo. Salamat sa pagbalik at pagbisita ulit. Ayan, hinahanap kita kanina. Paano na kaya? Copyright, copyright.
Di ko matimpla yung ano dito. Hindi ko matimpla yung condenser.
Kapal-kapal muka, guys. Ano na ang puso ko? Patay tayo dyan. Papalaban na. Kapal-kapal muka, guys. Hi, guys. Hi, guys. Kapal-kapal muka, guys. Kapal-kapal muka, guys. Nang minsan ay
Pilit ko na nilimut ang tulad niya, na dati ay mahal na mahal. Nakita ka at nasabi kong ikaw na nga ang hinahanap at dinarasal na makapiling ko. Ngayon'y naririto, isang katulad mo, na sa'kin ay nagmamahal ng buong tapat, nangakong akin lamang pag-ibig na wagas ang siyang naramdaman. Yan ay nagmumula sa'yo sa puso ko, at kapwa ay hindi magbabago. Nakita ka at nasabi kong ikaw na nga ang hinahanap at dinarasal na makapiling ko. Ngayon'y naririto, isang katulad mo, na sa'kin ay nagmamahal ng buong tapat, kung akin lamang pag-ibig na wagas ang siyang naramdaman. Yan ay nagmumula sa'yo sa puso ko, at kapwa ay hindi magbabago. Halo po, may dalawang shoutout po ulit. Wincy, oh. Ngayon'y naririto, isang katulad mo. Hello, Ate Dora, Wakwachera. Ayan, si Ate Dora. Nandyan po si Ate Dora. Pa-video lang talaga. Pag-ibig na wagas. Hindi ko naman. Sundan. Ang siyang naramdaman. Bakit ka ikaw? New Anlin Cold 5X with MFGM Active plus more nutrients. Ayan, Para sa medyo lakas at mahina-hina tiksing. ang ating Joy ngayon. Expert Calamansi. Mas superior ang linis. May Tanggal ang nakina ang sebo, ating germs at viruses. signal. Cover speech. I went with the Lapagan Vlog official. Hello.
Tama na yan. Medyo nahihirap ang boses ko. Ulit muna tayo sa sound. This is Team Rocket. DJ Bongbong Idol. Iloilo Beats Club. This is Tobias for Year Beats Club. Alright, ticket. Alabira, was. Iling nun, hindi sa ulo ibutang. Ibutang sa lawas para sa diskuhan, alawas-was. Basta DJ Boom Boom, the best. The best na, mapasaot ka pa. DJ Boom Boom Idol.
Bomba, Birada, Public May Dance. Saot kamayad, basi ka sandad, magwaswas saot kay mo si DJ Bobo, Idol. The best music mix only here on DJ Bobo Remix. DJ Bobo Remix. Iloilo Beats Club. DJ Bobo Idol. This is Team Rocket.
DJ Boom Boom, the best. The best na, mapasaot ka ba? Iloilo Beats Club. This is Team Rocket. DJ Boom Boom. DJ Boom Boom. DJ Boom Boom. Idol. This is Team Rocket.
DJ Boom Boom, the best. The best na, mapisaot ka pa. This is Team Rocket. Feel the music of Iloilo Beats Club DJs. This is the mix of DJ Boom Boom. Basta DJ Boom Boom, the best. The best na, mapasaot ka ba? Ang iba sinigustuhan, inintahap-tahap pasitikangan, kay di na maantos hingingap iyan, ang damo nga karo kaya ka. Mahal nga tupa, mahal nga malangit, lubos na bumukod, diri makalit. Daw tubig, baga igulan ang bait, nalangoy hapon ul, irigot napit, padis ang paksin halinaga, is magpirik nung mag-ada, iyang mag-ilod ng tikada, ilisan unan runya hugada. Pader butang iba, sinigustuhan, inintahap-tahap bas
pagpalakas. Matintaw na tubig, magaigulan kapatid. Marangoy hapon, all, irigod natin. Padis maras ang asumsuman, nanhinti kong katulpukan, labis na tudlat sa bawang, sugudan karukayakan. Aber butang iba higustuhan, ihintahap-tahap basitiganan, kay di na maantos hilingat tiyan, anda mo nga karukayakan. Tagay na bangkero, tagay na ayaw palipag, upaya ikon, imo pagpalakas, pag-ikmat, ngan ayaw pahuway. Iloilo Beats Club. Dancing with the beat with DJ Boom Boom Records. This is Team Rocket. DJ Boom Boom Idol. Iloilo Beats Club. This is Tobias for Year Beats Club. I'll like ticket. Labira, was.
sa ulo ibutang. Ibutang sa lawas para sa diskuhan alawas-was. Basta DJ Boom Boom, the best. The best na mapasaot ka pa. DJ Boom Boom, idol. This is the mix of DJs. Boom Boom. Bomba, Birada, Public May Dance. Saot kamayan, basi ka sandad, magwaswas saot, kayo mo sa DJ Boom Boom, idol.
Hello? Hello, mega mega love shout out sa iyo, Makang Mac Angelo 69. Mega love shout out sa iyo, Mac Angelo 69. And syempre, Oragon. Mega love shout out sa iyo, Oragon. Taga sa Inka, Oragon. Pa-Ayuda Hus. From Mac Angelo. Ay, Mac Angelo ba yan? Mac Angelo. Ay, Mac Angelo ba yan? Angel pala. Ayudahan kita. Ibaba mo lang ang link mo. Ganun kadali. Mento, host. Ayun nga, baba mo ang bahay mo. Mac Angel, taga-daet ka pala, nuy. Yan, taga-daet. Ining Oragon, isa yan Oragon. Di ka ata naka-tikit sa akin, host, kaya bisita kita. Parang hindi ako nakabisita pa. Hindi pa ako nakabisita sa iyo. Channel, ngayon lang kita makita eh. Kaya naman, papunta pa lang ako ngayon sa channel mo, Mac Angel. Ibaba mo na kaya ang ano mo, link mo. Aram ko, Mac Angel. Mas maganda pag binababa ang link ka. Mahiling mo tulos kung saan ako gira or na bakas. Kasi kada ako sa kayang video dyan, syempre, I know, ako kung video dyan, kaya marinig ka o paano mahiling tulos, ang sa kuyang bakas. Bicol Mani. Diyo, sa pag ano mo pala, pag sabi mo palang dait no, harap ko na. Pero may halo kang Tagalog sa dait, di ba? Yan, si Oragon. Sa'yo mo yan? Isa yan, Oragon. Oragon. May galabi siya ulit sa'yo mo, Oragon. Mac Angel. Sinahan. Ayan. Yan ako sa imong channel, Mac Angel 69 Vlog. Ang sa imong subscriber nasa 4,594. Ngunyan, thumbs up 95. Ang 95 ako. Ayan. Kakulaw na ang sa imong harong. Sana all. Saka, nagsasahod ka na. Sana all. Mapatabang man daw. Manu. Premiere mo, yun na niya. Thumbs up dyan sa imong premiere. Dyan sa imong
Uran-uran digdig. DJ Bongbong. Patabang banda, Manoy! Lalay po, Manoy. Rush, repair, GMC. Gusto mo mag-iyak ng GMC? Repair. DJ Bongbong. Lalay gaman pa to. Magkakan kami, Manoy. Gina Panel Vlog, mega love shout out sa iyo. And thank you so much sa iyo. The best na. Ayan, dan sa Mac Angelo, ano mo, Mac Angelo, ay Mac Angel pala. Wait lang, ano ha, wait lang, Gina Family Vlog. Nandito kasi ako kaya sa bahay kababayan. Binisita ko muna. Siyempre, nagsikip ako. Ayan, meron ka ng jacket, Gina Family Vlog. Salamat sa pagbisita. And mega love shout out sa lahat ng nagtatyaga at nagtatambay dyan. Baba po kayo ng link. Ayan. Si Mac Angel 69 Vlog. Pa-support naman po, guys. Kahit napakalaki na ng kanyang bahay, nakakatuwa dahil yung mga humihingi ng ayuda mas malalaki pa yung bahay kaysa sa atin. At sila ang pinakaano pa doon, on the way, Mac. Ayan. Nakakatuwa dahil ang inyong channel, ito si ayan, si ano ba to? Si Gina Family Vlog, nasa 3,260 plus ang kanyang channel. Sa'yo ba to, Gina? Ate Gina? Miss and Mix 24 TV. Ayan. Thumbs up din sa'yo, Gina. DJ Bongbong. Huwag mo ako bulahin, Gina. Main co-host. Main mo yan. And so, pangalawang ano mo yan. Pangalawang account. Gina.
Hello, 4,000 viewers. Thank you so much sa pagbisita po. Ayan. Ayan po ako sa iyo, Jane. Ayan. And, Mac, Angel. Dan na rin ako sa iyo. Hindi ko pala naipakita sa iyo. Mga nagsasahod na tayo sa YouTube. Ako hindi pa. Ano? Tapos hingi pa kayong ayuda. Ako ang hingi ayuda. Ayudahan niyo naman ako. Ayudahan niyo naman ako. Ano kayang feeling ng feeling? Ano kayang pakiramdam ng sumasahod sa waiting? Kailan kaya ako makakaranas? At ano kaya ang magagawa ko pag nagsahod ako sa waiting? Host, tira ang banana, sinikip mo sa kuya, balikan kita. Ang naidukot ko sa imo, Mac, 2 pa lang. Pero may dakol-dakol akong Hindi kaya ginagamit ko nun yan 6 ang digdi 6 tapos iga pa ako digdiyo nasa 6 man di 12 and digdiyo sa saro nasa 2 lang pala 2 in 14 Basta DJ Boom Boom, the best. pero di ko yan may dudukot sa inyo yan Gabos. Dahil ginagamit ko. So, salamat po sa pagbalik. Salamat po sa pagbalik ng banana. Pero okay lang kung di mabalikan para sa kuya lang. Diyan mo lang kung watch the hour ko. Watch the hour ko man lang kaya. Tiga panuan ko. Kaya gusto ko mong kutamang kasahod dito sa YouTube pero hali-hali pa mga tiyaga. Hali-hali pa akong matyaga para makasahod sa way. Siguro, kung didire-diretso ko ang pag-live ko, siguro, 2 bulan, pwede na ako mag-start na. Kaya ini kayang ano ko, hindi kayang ito kasing ano ko pagsimula ko ng pag-live malaking tulong mas malaking tulong ng pag-live kaysa sa pag-vlog ko medyo mahina yung watch hour. Kung babalikan ako ng banana maibibigay ko, para sa akin, need ko lang naman yung watch hour. Pero malaking tulong na rin yung
pagbisita nyo sa aking channel. Kaya maraming salamat sa inyo pagbisita. Salamat Manoy. Salamat sa pagbalik kang banana. Salamat. Kung yaon sa ka man, mag-iingat firme sa Arual daw. Ayan, mag-ingat for me. Ayan, 4,000 viewers. Maraming salamat sa pagbisita. Gina Family Vlog. Mark Angel 69 TV. Vlog pala. Maraming salamat sa pagbisita niyo. Ayan. This is Team Rocket. Kakan na Manoy. Makakan ka pala? Ano yan? Merendalan, pamanggihan, pangugtuan. Of Iloilo Beats Club DJs. Ano yan Manoy? Ano yun Manoy? Pangugtuan, merendalan, pamanggihan. Mega love shout out. 5,000 viewers. Maraming salamat po sa pagbisita nyo at sa patamsak nyo dyan. At syempre, nandyan po ang ating nakapin na si Mac Angel 69 Vlog. Pwede po nating dikitan at huwag niyo pong kalimutan mag-iwan ng bakas para naman tayo ay kanyang mabalikan. Ayan. Pudtuhan, Manoy, Saudi Arabia. Ay, arayo pa. Pudtuhan pa lang talaga yan. Alas 6 video. Alas 6. Alauna na dyan. Alas 6, alas 5. 3, alas 2. Alauna na dyan. Plus 1 Manoy. Ay, salamat. Ayan, alauna na dyan. Manoy. Sa Saudi Arabia. Pero mahigpit dyan na. Mahigpit dyan ang sa Saudi. Nasa man si Jeddah. Nasa Jeddah. Man? Saudi Arabia man yan. Nasa Jeddah siya. Basta DJ Boom the best. The best na mapasaot ka ba? Dadamot ka na dyan. Iloilo Beats Club. 4,000 viewers. Mega love shout out sa inyong lahat dyan. Iyo Manoy, 1 PM. 1 PM, pangudtuhan mo pa lang. Anong trabaho mo dyan Manoy? Sa Saudi? Si Gina Family Vlog nagbaba ng link. Ayan. Anong trabaho mo dyan Manoy? Kung ano daw ko Manoy? Baka nagkukuha ka pa dyan Manoy ng kung anong trabaho mo dyan Manoy. Padi.
Anong trabaho mo dyan, Manoy? Road to... Wala ko siya. Sa mga kutsi, Manoy. Sa mga kutsi. Ay, ano ka? Ano nga po, Denny? Sa mga kutsi. Road to forever. Host mga lawal. Patamsak to Premier. Salamat. OFW ako. OFW ako. May galap shoutout sa'yo, OFW ako. Sa mga kutsi, Manoy, di agent ka. Sa mga kutsi. Agent. Idol. Agent ka na. Sa kutsi. Iyo. Kung naman daw ko, driver. Driver ka nga. Kutsi. Babarangga ko. Agent ka garo dyan, Mano. Hindi, pwede. Ay, daya ako kaya. Madurugo ang dungo ko dyan, Mano. This is to be exported. Madurugo ang dungo ko dyan. Anong trabaho dyan ang pwede ako dyan daw? Tain ka sa Bicol, Manoy. Hindi lang ako sa Naga. Manoy, Makanghel. Hindi man lang ko sa Naga. Harani, sa Dait. 1 hour or 1.5 hour. Naga to Dait. Naga to Dait. 1 hour or ang aram ko kaya 1 hour. Naga to Sipukot lang. Day ko pa aram ang rayo pang Sipukot to Dait. Kung aabutin pa ng isang oras or aabutin pa ng kabangang oras. Pwedeng abutin niya ng kabangang oras. Sipukot to Dait. Ano? Uba ka haranina. Di pa kayo ko nakakaabot sa Dait. Pero Sipukot nakaabot na ko. Sa balik-balik ako dyan kang pag-security ko. Di ko aram, Manoy, sa oras. Balik-balik ka ako, Manoy, sa balik-balik ako sa Sipukot, kang security guard ako. Si 7-Eleven duman sa Sipukot, pigjujutihan ko, kang security guard. Hindi sa ulo ibutang. Hali ako digdiyo sa Naga. Sa diskuhan, alawas-was. Pasiring Sipukot, sarong oras ang biyahe. Ngunyan, medyo haranin na duman sigurado. Haranin na duman ang Dait. Haranin na duman ang Dait sa Sipukot na yan. Ano na gawin eh? Camarines Norte. No. Hindi, Cam Sur. Cam Norte. Ayan, si Jenna ay nagbaba na naman ng kanyang bahay. Napakasipag. Ayan, 5,000 viewers. Thank you so much sa pagbisita at sa pagtambay dyan. Anong trabaho ang pwede dyan, Manoy? Itong pwede kong malaugan, Manoy. Itong kaya ko lang, Manoy. Itong may mga kaibahan akong Bicolano or mga Tagalog. Sa kung puro English ang makakaulay ko dyan, ay mayo na. Uli ako digimayin dugo.
Sure na durugo ang dungo ko dyan. May premiere pa lang ako at yan, Manoy, baka pwede mong bisita. Yan, ipinbaba ko. Hi guys, Gina Family Vlog. Meron po akong premiere mamaya. Ayan, Manoy, replace ko muna ikaw. Si ano na muna. Si Gina Family Vlog kasi kanina pa siya. Manoy, patabang mo daw. Ay, nahiling ko na palang si ano mo. Agent sa mga sasakyan, ano. Yun, nahiling ko na palang si channel mo. Day ko lang na. Day ko pa kayo nagdala. Puro kaya, ano how to repair, anong itong, pero pa? GMC? Nagkakan pa. GMC, ano gusto sabihin kong GMC? Ano? General Mechanic Center. General Mechanic Center. Manoy! Baka pwede ako dyan, Manoy. Baka may trabahong pwedeng malawan ko dyan, Manoy. Na, paano mo ka, Manoy? Yan lang ako. Tandaan mo, si Mr. Dalisay Vlog. Yan lang ako naghahalat. Vlogger pa. Naghahalat ako. Naghahanap ako ng trabaho. Pwede na, pero gusto ko man maka-experience sa ibang bansa. Pero takot ako kung siyempre may akong kasi man, wala akong experience sa mga malalayong lugar. Kaya naman, kung matutulungan niyo ako, maraming salamat. Diba? Gahanap ako ng work. Ayan guys, maya-maya, mayo pa, bisa, may bisa na paano. May pang bisa na paano, boss, Manoy. Anong mga kaipuhan para makabiyahe or makapasiring dyan sa ibang bansa? Anong mga kaipuhan or mga requirements para makapasiring sa ibang bansa? Yeah, anak paking word.
ba? Ang YouTube, di ko alam sa YouTube kasi, ano eh. Ngayon, nagsisimula ako at umaasa ako sa YouTube sa ngayon. Kaso, hindi ko alam kung anong kahihinatnaan ng aking inaasahang YouTube. Kung malakas ba o hindi. Kaya, pansamantala, habang wala pa akong work, ito muna ang aking pinagkakaabalahan, ang YouTube. Kaya pag nagka-work ako, pwedeng maisabay ang YouTube. Ayan. Ayan. Ayan, ayan, ayan. Maluya. Iloilo Beats Club. So, ayun guys, hanggang dito na lamang po muna tayo. Dahil medyo matagal-tagal na rin ang aking live. Siguro maya-maya ulit or bukas. Bukas na naman po tayo makikipagdikitan at sa ngayon may mga babalikan ako na mga pumunta sa akin. Alam ko naman kung sino ang mga nagbabad dito sa channel ko. Kaya yan ang aking babalikan pag nag-end ako. May mga naayudahan na rin ako kanina at yung iba hindi ko pa naididikit dahil ito gamit ko ito. Kaya nandyan pa yung ibang pang-ayuda natin. So maraming salamat po sa lahat ng bumisita sa aking channel at nagpatamsak. Thank you so much. At sa mga nagdikitan dyan, maraming salamat po sa inyong suporta. Hanggang sa muli, hanggang bukas. Bye bye.